Huwebes. Actually, pag nalingaw kami kasugma. Busy ang mga person. Kasi kasi mga Christmas na. Ayan. Uy, Merry Christmas. Perang days na lang. 32. Uy, agaro ako. Yeah. 32. Yeah. Kapay. 21 ako. Ayun. Iba pala. Ano na pagbanggi po sa Nogabo sa Kapo City, Ray. Ako po naman si Boy Agda. Ini ang programang Dos Bosabos. Bosabos! Ohoy, Kumusta ang ohoy. sa tuyang mga taga-naga, viewers. mga viewers, Yan. and siyempre si mga nasa luwas kang naga, si mga nasa International. abroad. Yan. Yan. Pinagdadalan dyan sa YouTube channel ta, Tama? sa Sa TikTok, TikTok. saka sa Instagram. Instagram, wow. saka sa Facebook page Yun, na Dos salamat po. Bosabos. Salamat po. Kumusta na muna ang gabos ng mga paradalanta, lalong-lalo na sa tuyang Dos Bosabos and Friends. Yan, nagba-birthday ang presidente kang Dos Bosabos and Friends. Yan, si Black Soda. Black Soda. Kumain daw si Black Soda. Wala mo soft drinks na nagbubula-bula ang soda. May ano na yan, may kumpleto na kumpleto na kayo ang Ang officers. Yan, May yan. officers Sige. na. Abangan ang kadigit na simple party kang Dos Bosabos and Friends. Tama, may dikit na salo-salo yan. Pero Ayan. may pang date. Siguro sa Baguio. Pwede, Baguio, and Baguio. baka Sa Cebu. 2026 pa yan mangyayari. Sa Cebu na lang. Cebu? Yung Cebu. Kalabangga. Ay, kumusta naman si mga natatraffic mo niyan? Yes, especially dyan along Magsaysay, Rotonda, pasining dyan sa may SSS, grabe Yan. talaga. Grabe talaga ang traffic. Ano lang muna, kung magkakadikit na, Dikit na tios-tios. Di ba kung man yan, ayan na tayo. tayo. Nagtatraffic kasi po, close naman sa May del Rosario, Iyo, inaayos to. Inaayos. Yan, di magpareklamo na tapag naayos to, dako lang ginhawa, daw dumana ko magturog sa tinampo. Tsaka mahalat kita kung pag naayos to, ano daw kung may mag-post mo na
Ay, salamat. Yun yan. Maray na ang Maray na ano. ang traffic. Oh. Sa kasaro pa na, sa kasaro pa na ano ko, mag-uran-uran sana, dapat mayong klase. Iyo, ano man daw yan? Kikita nga ni gato siglang number 2. Iyo, sa kamayong klase. Sa kamayong klase. Oo. Ngunyan, tagiti pa lang, ulay mo, gusto na ayuda. Tigahanap na si mga nagturuga na yan. Kaya, Tigahanap na si nagturuga na tagiti pa lang. May may ayuda na. ayuda na. Mayo na. Ay na daw, tururog na. Nanggarana na kaya. Dai, Oh. nagkadaraog. Ay, iyo. Kadaraog. Kasi mga barkada kung ano yung nagkadaraog, Oh. nanurumpa na. si mga amigo ko nagkadaraog sa eleksyon, kang barang nanumpa na. Nadai na mautro. Pag-uri rin na kang puro politik na yan. Pasil sana. Ayun na nga ni. Iyo. Oh, kaya ako, di kumalaog dyan sa politika. Kaya iyon na yan. Nako. Pero congratulations, Manggirare, sa mga Sa nagdaraog. mananggan, especially doon sa mga talagang pinalad. Ayan, na talagang, ano, kumbaga, pero may mga kapitan ngunyan na nagdudunit ng mga daga. Igwa. Iyo, Itong sa Bumbon. Sa Tinambak, Saka sa itong Bumbon. 1 hektar. Ayun. Sa Bumbon, 10 hektaryas. Gusto ko dumanan to. Iyo. Gusto tamo, dumanan to daw. Di ba nang tanong to? Baka lamang mawarasan kita maski sa rong square meter. Kasi itong daga lang sa liog. Ayan po na, dagang daldag. Okay, itong daga duman sa kalikali baga. Ayan. Sa kalikali kan likod. Itong lagbas naman sa may kalikalik kang lusabo. At may pulse ka na. Kailang madagom. Yan. Diyan may ayuda na. Okay. Oy, speaking of birthday. Yes. Dito rin, speaking of birthday, gusto tang paabutan ning happy birthday. Sa tuyang Sa tuyang, barkada. idol. Idol. Barkada ng idol barkada, pa. ano sa naniyo ning kumbaga, garo sa na ordinaryo. Ayo, garo lang ba kung nagalako-lako sentro, garo mayo sana. Garo lang. Oo. Ano ba daw kung magpa-pizza to? Ha? Ano daw ko? Magpa-pizza. Ano daw kung magpapizzaan sa Oo. tuyang amigong yan? Yan. Happy birthday. Asa sa muyang amigong konsihal kan Ciudad Dignaga, konsihal Lito del Rosario. Yan. Salamat sa Nedans. Nedans Nedans Pizza. O, actually, may pizza na kami. pizza na Digdeyo. kami. Salamat po, Yan, Sir yan, Lito. yan. Belated. Pero na si Sir? Siguro mga 70. 74? Yung garo mga araw. O 73? Baka i-block kita sa Facebook. O basta may ano kami digdi, sponsor kami digdi ngunyan. Ano to? Pigpadala sa mga ni Sir Lito. Actually, at yan ni Basaon, may ano nga kita, video. Ay. May video kitang ipapiling. Nedans Pizza. Dalanon. Nedans Pizza. Salamat Ayun, po. ohoy. So, For orders, pwede po kamong magpili kadakol kita igdi yung mga pagpipilian. Igwa mga kadang variety ni mga flavors. saka barato lang dito rin. Tapos masiramon talaga. Very cheesy. Yes. Masiram ang pizzang iniyo. Ini ang makakadaog kang mga pizza igdi sa Yes. Naga. Yan. Nedans Pizza. Ganun daw, nag-ano pa o. Yaon talaga. Namitan ta. Sige, fight. Okay, Nedans Pizza. Igwa kitang igwang Nedans Classic, igwang Nedans Special, Nedans Finest, Nedans Favorites, and Nedans Royal. Igwa man lalong-lalo na ngunyan dito rin na maabuto ng mga parties. Uy, tama-tama ini yung dakulang pizza na Chabilita Pizza. 38 inches dito rin. Siguro maarkala ka na kanang truck. 38 inches ini yung Ayan, dakula ni. Tama-tama sa mga parties ngunyan pong paabuto na
Disyembre sa mga Christmas parties. So, Chabilita Pizza. And then, siyempre, itong Jumbo Square Pizza. Yes. 20 inches man ni Tito Ray. Igwayang 9 pizza flavors na talagang pagpipilian po nito. And mag-enjoy ang bilog pong pamilya and then ang bilog pong tropa, barkadahan. And gabos, ma-enjoy po kaniyo sa masiramo na iniyo na Nedans Pizza. Sa presyong very Abot affordable. kaya. Abot very kaya ang presyo. Saka Talagang sulit. Sulit na maray. Sulit na sulit. So, for pick up or delivery, pwede iniyo Tito Ray. Yes. Pwede ka mong mag-upload o kaya mag-text sa mga numbers pong iniyo sa 0968-2811-920 sa Smart. And then sa 0926-927-2202. Kung di po nito na ko ayan, balikan po nindo ining video iniyo, makukuha po nindo ang number na yan. And then sa susunod mi pong programa, ipa-flash mi na yan. Yes, yes. Ang numerong yan. Basta ni Dan's Pizza, saro sa mga magiging paborito tangon yan. Magpuon po mo yan, aldaw na ini. Yes. For pick up or delivery, hindi po yan malulocate sa Grandville 2 sa Deca Home Subdivision, Barangay San Felipe, Naga City. Yon. Yan. Pag naglaw ka mo sa Granville 2, maghapot lang mo kung saan. Kung sino ni Dance Pizza. Yan. Sigurado yan. Sureball yan. Sureball yan. Alright, so yan po Yun. na Dance Pizza, dahil po paglingawan sa mga, sa mga parties po nindo, ini ang pinaka-the best. Mauubos mo Tama. na ni Tito Ray ang si 38 inches. Actually, pigluto si 38 inches. Ubos ng tada. Ubos. Matapos ng programa, ta sa aga na. Gusto ko magpara-programa perme. Sa aga may live pa kami. Nedans Pizza. The best, the best, the best po. The best. Yeah. Okay. Kaya, ano ka mo ning magsabi lang, tanganing dire-diretso ang kaugmahan kang parties. Mag-order na habang ano pa eh. Kasi sigurado yan, December, December talaga sigurado bulk na yan. kayo ng mga orders. Tama. Ayan. Ayun. And speaking of traffic, Tito Ray, napagulayan na si traffic. May solusyon man dyan, siyempre, ang syudad. Of course. May solusyon dyan ang syudad. Kaya nga sabi mo nga, ano ba yan? Pig-aayos si mga, mga dapat, main roads na talagang create ka niyong traffic na niyo sa Ciudad Dignaga. At least, di nakamuha pa Manila. Mati na nindo ang EDSA. Yes. Hindi pa lang sa Naga. Diyan sa Rotonda. Siponindo pa, siko na kamo sa EDSA. Ayun, Yan. aga. Pakalang pa sa EDSA 2. Yan. Kaya magmotor na sa nangani. Yan. Ang gusto sabihin ko yan, kadakol ng auto sa Naga. Yes. Kumbaga ang Naga talaga ang pag-uswag, di na mapupugulan. Yan. And speaking of auto, pwede ba silang magduman sa Suzuki? Of course. Kung talagang, Kung talagang nila, gusto nindang Oo. makaigwaning magayon magayon na na sasakyan. sakyan, Suzuki Naga. Ayan, may mga promos pati ngon yan. May libre garong ano eh. May libreng, ano yan? Rida. Bako. Basta. Basta ano lang po Hanapon ako. lang si Kuya Joel. Mm. Ang sa tuyang amigo dyan sa Suzuki. Joel Hernandez. Yan, sa Yan, Suzuki yan. Auto Naga. Kala niyo dyan sa may diversion. Abot na naman ng traffic eh. Sa diversion? Iyo. Magbaba muna sinda duman habang Yan, nag-aalat-alat, yan. magiling duman sa Suzuki Auto Naga. Yan. Kada ko Tapos, dumang promo. ang main office nila ay di sa may Del Rosario. Yan, dyan. So, pwede ka mong magduman. Ano po? And again, speaking of traffic, may good news dyan. Kung rin mabukas yan. Dito mga main roads. Si mga main road sa Naga. Oo. Nahiliyon tao. Yan o, yan o. Yan. Yan. Notice of road. O, yan. Yan ang good news. Yan. So, Hindi na magpararabok. di na parara dit dyan. Kumbaga, o di na ang schedule kang opening dyan sa Leon Aureus Street. Mhm. Dyan sa Harani Naga City Science High School. Yan. Sa November 25, 2023, ma-open na po yan. Yan. Plakado na dyan. Lakado na. December 9 man, dyan sa Villa Virginia Bypass Road. Dyan sa Jimenez Subdivision, National Road. Tubangan lang yan kang kang sementeryo. Pakalampas Okay. lang ning Coca-Cola. Iyo, Yan, duman. yan. Asiniman sa December 16, udi na, abangan ang 4 lanes. 4 lanes ang Del Rosario Carayan Road. December 16. Yan ha. Tamang-tama, pag dumanta sa Suzuki, diyan na kita maagi sa Del Rosario
Karayan Bypass Road. Tama. Maatin bakit tanin ko yan dyan. Tama. Sarap ng pizza. Kung nasa traffic ka mo, magbakal na ka mo ng pizza, magkakankakan sa auto. Tama yan. Para na irinit ang pamayo nindo. Okay. May mga message na kita dito, Ray. Sige. I-greet mo na niyo sa tuyang mga... Oy, nagdadalan si Pading Lucky or kita dyan sa Palestine. Sana mga yung gira dyan. Palestine. Maray na pagkabanggi. Shout out man kay Pading Dexter Mendoza, sabi ni Paring Bogs. Yan. Si Boboy Celeste dyan sa Alabanga. Shout out. Oy, maray na pagkabanggi. Magsarap na natabi. Si Kapitan Emeterio Avila kang Kamaliga nagdadalan. Wow, Kap! Ha? Bekene, men. Gulpi dyan yung si Kapati Gulpin, mga fresh na sira. Ayo. Ano ko nailing sa Facebook nagla-live? Di ako nagtutubod. Ako, di man ko, nailing ko lang, baka kadto pa to. Pero pag pinagdarahan kita, Matubod ako. Matubod na kita. Matubod ako. Kimanay Charito Lopez, maray na pagkabanggi sa endong duwa, maray na banggi man, maray Charit. Si Maria Cecilia Maralit, sabi, fresh ang pakaatado mo, Kuya Boy, a.k.a. Lucadon. Yeah. Lucadon? Yung Lucadon. Lucadon cheats. Sabi yan. Ayan. Ikaw pa dyan, si Jane Pinoy. Good evening po, Kuya Boy and Tito Ray. Good evening. Oh, ano ni, isa rin sa mga officers kang ano? Yes, kang Dos and Friends. Dos Bosabos and Friends. Hello po sa Indo. And sabi pa dyan, Kuya Ray, pa-shoutout po, Miguelito, Thunderbird. Add na kita, GC Palestina. Go! Ala yan kay Kuya Ryan Gonzalez. Kada ako lang GC. Yan. O rin na. Ano na kay mga GC yan? Yan. Kay Jepoy, padi si shout out ko dyan ha. Ayan. Padi, marina pagkabanggi dyan. Si Miss Q. Oy! Noemi Baluis. Uy, nag-birthday man ini. Garo Ay, birthday ma'am. mo yan o kang sugma man. Happy birthday, ma'am. And mahalat po kami kang sa imong papitsa. Yan. Tsaka itong Nedans Pizza. pigpapatak-patak. Iyan. Yan. Taubos na si Pigtao mo sa mo. Yan. Sana kuyan gararay kita. Sige po. Isa pa yan. Enjoy tawa ni si Ray. Okay, thank you po. Kuya Ray, yung Pats pa shout out. Ayun na si Miguelito Thunder. Yeah. Thunderbird. Shout out mo dyan mga loads. Ohoy, Sabi kay Kagawa, ay kay Kapitan yan eh. Okay, sige. Maray na pagkabanggi po. And sabi ni Kuya John, Papa Gats, Amador, mga boss. Si Ramsa na kayan pizza, lalo kung may beer. Ay, iyong gayo ka. Kuya Joben, hello man sa imo. Kung no rin interview Busy. interview tang messenger May kang sa diri Nedans. kang Okay. Nedans. Anong tayan pipiriton ta. Pipiriton tayan. Sabi man ni May, Nedans Pizza Naga City. Wow. Yeah. Oy si Emily Lopez Aspe, hoy. Maray na paggamagi Ate Ems. Ano daw kung magmukbang ka mo ng Yan. pizza? Sabi ni Ate Ems. Ay, si Paring Mike. Ay, thank you. Yan. Salamat. Wow. Salamat. Salamat tabi sa Salamat sa Agila na nagsiservis sa Muya. Kuya Jobs. Si Kael Perpetua. Si Barkada ta dyan sa Noymaki. Ay, yo. Boss, pizza, alams na pagdigdi. Kung may tada pa. LB Rodriguez pa shout out Ma'am. tabi Sir Bo. Yo. Yeah. Hello, Ma'am LV. Maray na pagkamanggi. And si, Gepoy. Si pa rin Jepoy dyan sa Palestina. Ah. Padi! Malibot-libot ang panahon, aram na. Marayta nabayad kuman ang mga gwapa. Aloy na. Aloy na. Di na nga ning gayo. Di nang gayo. Nag-ano na nga ni, nagrulong si Inaali kay Ma'am Bane. Vanessa. Kay Ma'am Bane. Maray na pagkamanggi. Shout out, Tito Ray. Sabi ni Frank. Si Francis Asurin. Oh, Asurin. hoy! Si doon ni Ma'am Laika Asurin. Iyo. Si nasa marketing ka talaga sa ABS-CBN. Inda kung mayroon, para tilad ng pili. Yan? Iyo. Ay, iyo. Ayun. Igapan sa roo yan. Uli pa, mas malala ng para tilad ng pili. Anong pangaran? Polo Silvestre. Ay, iyo. Alias Pili.
Malala yan. Ay, iyo. Si Mami kanina nag-birthday man. Si Mami ni Ayo, Polo. happy birthday kay Okay. mami ni Happy Apollo. birthday po. Yan, Happy yan. birthday po. Ang Ang aki mo po, Barabantaye, Ta- mahilig yan sa nuts. Oo. Kasoy. Kasoy, pili. Pili nuts. Pili Mas nuts. nga ni coconuts. Iyo. Iyo. Pigtitilag Mas ka yan. iyo. Mas kilado. Inda si Pading Ralph ng iyo man. Ayan, si pinsan na Joban. Pa-shout out, ano yan? Baba ko daw, Kuya Kim, ng kadikit. Pa-shout out, mampo. Kibos. Kibos, Ano ano yan? Abril. yan? Yan, yan. Ay, Yan, yan. Kibos, Abril. Ini ang, nyaon ni sa sa Poland. Wow. Nasa Poland niyo. Maliputon dyan. Maliputon dyan. Na, ini ang public agent kampon. Baka sa Polanggi. Di ko araw yan. ang pangalan ka doon sa Poland, Martin. Iyo! Ano yan? I-research ko daw Hanapan yan. na, Tito Ray. I-search mo daw, Kuya Kim. Ta-i-erita. Kibong, si na magdasok, kaya ano naman kamong dawa. Siyempre, Siyempre. from, si Pukot. Mm. Si Pukot si Bading Bongs, may napagabanggi sa imo pa din. Sabi ni Francis, ubos na si Tilado. Sabi ko na. Sabi ni Polo, tapos. Tapos, dalan-dalan ka na kayo. Kung nag-replay ka lang, di mayang problema. Oy, ang bossing. Bossing, si Rustan. Yeah, si Nagdadalan Rustan, sa toya. Bossing, marina pagkabanggi. Ay napagkabanggi sa Yan, imo ang yan. pinakagwapo diyan sa Sa Bossing FM. Oo. Sunod si SM. CSM Romar. Romar. Pantulo si Mike Marpega. Iyan, pantalo. Ang diwata man dyan si Rica. Si Rica. Ayun. Oh, si Rica. sa bossing, diwata na si Rica. Sa MOR, bako. Madiklom siya duman. Hindi nagpupurpusaw. Iyon. Makusog ang aircon duman sa bossing. Sa MOR, nagtuturo. Naunsun sa imo. MOR, pag basa-basa ka na, ito ang ginapod na wet programming. O di na si Rapski, sa Romaniyo. Iyo man yan. Ha? Sa Romani. Magbarkada ng mga partilad ng nuts. 5 yan. 5 magbarakada. 5 yan. Magbarkada ka ito. Nag-OJT sa ABS-CBN. Iyo. Oh, waki si mga OJT. Dahil na nakagraduate. Ralados baga. May sarong nga rin kumbisadong kuya na. Itago to sa pangarang. Gilaman. Baka bawiyo nang ni dance. Sa'yo pa yan. Puros nga ka na naman kita ngunya na banggi. Hapa-shoutout po, boys. Sige. Ali yang kay Kasi yan. Jan Sian Martinez Brinya. Hello po, maninawag. Garagulpir naman kita ngunya na nadidistrosong pagkabanggi. Si iba ka ni macharat ako, turutong si sinap na. At sana ko ta ka mo nagsarap na. Taaram daw mga programa kami. Sabi ni Pinsan, ano yan? Nakamo igdi sa, kaya dyan, maluyan sa Kuya Malsok. Ali kay alin dyan? Si Juban. Si Joban. Espanya Candia. Yelo, Nag-yelo kay Dadan. nagilo na sa pulang. Kaya dainan nakakanaw-naw ang mga pata. Ang pangalan niya ng kunyan, Martin. Baka kasing libog na kampato. Ay, kay Bading Dindo Loreto. Shout out dito rin. Musta ka daw ni... Ay, iyo. Pagduman ko kaya sa bumbon kan sarong simana. Naka-birthday kami kay Aliyah, aki ni Sir Ace. May nakabistado ako duman Na nagtatrabaho sa BMC. Itago to sa pangarang bunso. Okay. Magayon ang trabaho. Anong trabaho niya?
20 years siyang paraahit. Para ahit. Kang nag-aaraki. Uy, Iyo. makainggit. Yung sari-sari da. May naagyan lamang siyang balagbag. Ikaw da ang otdol ang sarong pisngi. Ikaw mulong siyang ita. Siyang para bulog. Siya ang parahit. Ay, parahit. Bakong bulog. Bakong bulog. Ahit talaga. Sari-sari da ang pols. May garo malabsay. May garo isarog. Ang malalado masinailing niya. Ano da? Pagsanghan. Tano? Ano pa o na maray? Ulay mo mayo ng kapanungdanan sila. Mayong kasagkuran. Kaya di ko, ngunya siguro parahit pa rin. Ha? Iyo pa? Abang mag-retire. Oy, Banso. Makaara bang araw? Makaara ang araw kaya na tirada. Matindi. Wala bang dry programming? Ha? Maray dyan sa bossing, to dry programming. Yan Dry may programming, nagtuturo. iyo. May Magayon nagtuturo ang aircon. Nang dadalang kami sa imo, Tito Ray, habang nagkakan kami ni Ning? Mrs. Naluluba ako. Ay? Nagkakakana. Uni pa. May sarap pa. Jobert Velasco. Ay! Saro, mani, kagawad na ni. Kagawad na naman Kagawad na yan. ni kang Iyo. baaw. Ayo. May nabanggit sa Indo, puros nga kan na naman kitang ngunyan. Dahil man ako kagawad. Nailing ko na dyan sa may dyan sa may parting Santa Cruz. Ha? Diyan ka ang sesyon. Nagaano dyan? Diyan ka nag-utiking. Nanumpa duman. Iyo. Madadali. Shoutout sa mga taga Isla Verde, Boy Ags and Tito Ray. Yan. Dream job, sabi ni Polo. Hoy, Polo, purpundo ka na kung ugali mo. Di ka magparahilig sa mga nuts. Magkaka-uric acid ka. Yan. Bala paglakaw mo, kilay ka na. Magkakaigwa ka ng UTI. Yan. Urinary throat infection. Bago yan. Siya doktor ka. Siya doktor ka yan. Bago kita madali na naman kang DPWH ka na. Urinary throat infection. UTI. Magdangog Polo. Mayo yan doktor. Ang bulong ka yan dyan lang kay May Gloria na para Santiguar. May bisado nga na kung nagkaigwa ng urinary throat infection. Isay. Bisado ko. Iyo. Itago ta sa pangaran. Abo ko. Dali na. Abo ko nga ni. Dene kita friend. Mapasko na baga mga tito. Isa na kwitis ang makosog. Ang kamindo. Makosog ang kwitis kaniyo. Ang puto kaniyo. Abot sa moon. Alingon mo Rapski sa Christmas, tapag ang bola na pasa, kwitis mo yan. Nabaak. Ang sunod gani yung Nedans Pizza, donut naman. Yeah, iyo. Kami ang maralabot. May araw akong paralabot. Sinsay. Sige. Sabihan na sako. Bo. No, it's no. Sabihin mo na. Dating taga City Hall. Para labot. Ano ni donut? Iyo. Perfect pati. Iyo. May glaze pa. Dakula ang labot. Slight lang.
Mauulian kita, hindi naman ngunya. Baka na naman kita ka. Ikaw pa garuto. Ikaw. Tapos, Lingon. Tito Ay, Ray, inda kita. invite, ali ki paring dance, invite, ayan ito. Kadakol. Tagabaaw ako. Sabi naman ni Onyok. Ni Onyok, tagabaaw na siya. Ano to nahihiling ka sa Santa Cruz? Dumang karon nagsisisyon. O baka para labot man yun yung donut? Tilad. Basta mga Velasco. Si Magtugan. Di magtugang. Si Onyo sa kasi Jobert. Ano ngayon, okay ka na? Ako naman. Mayang na sadi. Tila di na di. Tighigop na garo kaya na infeksyon. Ari kay J. Baltasar. Nagpa-doktor na ni. Nagka-gout na nga ni. Kibani kulog ng pangako. Di, tama na. Off mo na ang cellphone mo. Takong maglakjo pa yan, kasalanta na naman. Shout out sa taga Isla Verde, Yeah. Boy, Ags, and Tito Ray. Yan. Mga taga-Isla nag-adarala na sa to. Marata na. Tapos mo daw ko yakin. Good item gayon. Ay, baba mo pala. Baba. Ayun na. Yun na. Nagdiman, nakakahawa man po ang ngarak nindo. Pa-shoutout man po, may klase na kami sa aga. Sabi ni Jelly Carinan. No, may klase na kamo, magklase na. Klase din magpa-arabsenta. Mga pagalang mga maestro, may make-up A+ na naman. Pag Sabado may mga laog. Iyo. Kay Insan Danilo Labora dyan sa Manila. Manila. May Manila ba? Hindi, Manila talaga siya. Manila talaga. Quezon City. Wow. Shell. Oy, may taga-depend nagdadalan. Melissa Espiritu Borromeo. Madadapang na naman ako ni Paguli. May taga-NCF nga ni, oh. May taga-NCF. Ha? Woody Wood. Yo. Ohoy! Kuya Wood. Kuya Apple, okay na si problema ta. Oy, taga Suzuki si Sir Bert. Sir Bert. Bradais nagdadalan. Maray na pagkabanggi po. Thank you very much po. Salamat. Kay classmate Christine Adversario Aya aysan sa Kamaligan. May nabanggi po sa Endo watching from Kamaligan. Oy, si Sally Rose nagdadalan. May napagabanggi sa mo, Ate Sally. Salamat O di sa... pa ang nagdadalan na maurag. Si Sai. I-hook up ta na ni. Oo. Amalia Villapuerte. Madam! Ano do ang frequency? 107.9? Win Radio. Mga kawin. Kawin, madyana ka mo. Hook up na kamo. Para mamatian ng number 1. Madam! Miss you, madam. Kumusta na po? Sabi ni madam, pag-urulayan ta. Sarong timpo kami. Binasado mo man ni madam? Si Joben. Kay Ma'am Eden Barakel, nagdadalan din. Basta alat alatong tang ano ni madam. Tamalay ta. Igwa ng boss. Iyo. Igwa ng Boss FM. Iyo. Igwa ng OK. Igwa May ng Win Win. Radio. O si ate mape nga ni kang radyo natin, karoon makahook up naman to. Indang NX. Ay, mari na pagkabanggi dyan sa mga... Salamat po sa Indo. Ayos na pala. Okay. Ayos na. Okay na. Pa-shoutout man po, Von Ryan Nacario. Maray na pagkabanggi po. Salamat. Kay Camille Cortesa Rivera, mari na pagkabanggi. Yun. Okay na. Salamat. Sa tuyang 27 mil na viewers. Yan pa. Yan. Pa-shout. Yun na. Pa-shout out pa di Dexter Mendoza. Ayan, Dexter Ali Mendoza. kay Bog Salcedo Medrano. Yan, kay paring Bog. Maria Cecilia. Yan pa.
Shout out Kuya Ray, sabi ni Yobo. Ay. Yan. Boboy Celeste yan. Yeah, Boboy Celeste. Ayun naman yan. Baliktad. Siguro niya na ano kang agom na baliktad mo para di ka mano. Sally Rose. Okay. Yan, Salamat po. Salamat. Yan. Okay. Yan. Okay, so Oras na naman. oras na naman po para mag luway-luway ng paaram ang sa inyong mga lingkod. Oras di peligro na naman. May sunod pang kuyahan, may sunod pa pang programa digdiyo. Kaya dapat kumbaga mapag-urulayan na kung talagang ma-hook up. Ayan. Kung 6 to 7 ang hook up, Pwede man. pwede man, para Pwede yan. Pwede. yan. Hello po sa inyong duwa, sabi ni Francia Escoro Pajarillo and si Bombay Teresa. Shoutout po, Idol. Good eve. At sa gabos na pa-shoutout na lang po, nakaantabay po. Salamat. Shoutout po sa inyo. Salamat. Yan. Thank you. Okay. Yun! Yan po. Yan. Pizza. Ansa mo yung sponsor. Thank you. Thank you so much sa mga sponsor ni Dan's Pizza. Ayan. Iglesia Salamat Naga din. And City. happy birthday kay Sir Sir Lito Lito del del Rosario. Rosario. Salamat po. Pero kung may papahabol ka pa po. Oo. Ito bagang inaapod na pigtitigis. Ay. Itong may word yan yung light. Sir Lito, happy birthday po ulit. Sa mga nagba-birthday po, happy birthday sa Endo. Oy, ako man ang ika-28,000 na nagdadalan, sabi ni Sir John Gonzaga. Salamat, Sir John. Sir John. Sir John, ayan. Good evening Pareho po. naman. Miss you. Yeah. Chup. Okay, so mapaaram na po kami. Hindi po sa tiyang programang sa inyo pong kinagigiliwan kung nagbubutwa sana. Ayan. Basta burubutwa lang kami. Ako pa si Tito Ray. Ako man po si Boy Agda. Ini ang Ini po. programang Dos Musamos! Bye-bye.